ka-kitchen! Good afternoon, madlang people! Ayan! This episode, guys, ay isa na naman pong authentic Filipino dish ang ating lulutuin, which is paksiw na ito, ano ba to? Mackerel ba to? Sardines? Okay, guys, so ito siya. Isang kilo yan. Ay, paano ko kaya ito uubusin? Yeah, so 1 kilogram of mackerel sardines. Yan. At ang ating paksiw ay lalagyan natin ng talong. Yan. Kasi masarap, guys, ang paksiw na talong. Ewan ko kung natikman nyo na yan, pero masarap siya. So, ito po ang ingredients. Ginger, onions, yeah, of course vinegar, and patis, fish sauce, and water. Yan. So guys, ito ang pinakamabilis na luto. Yan. Ang gagawin natin, kukuha ako ng ito ang ating lutuan. At pagsama-samahin ko lang sila dito, i-arrange ko lang sila. So, yan, samahan niyo ako para i-arrange natin. So, ayan na sila, guys, ang ating mga ingredients. Okay. So, ang gagawin ko ay hihiwain ko lang itong talong at ilalagay na natin dito. So, alisin ko muna yan para may space. Ayan. Lagyan natin dyan. So, hiwain lang natin muna ang talong. I don't know what to do with this talong really. I think, yan, ganyan ko lang siya hiwain. Laki-laki kasi, ang taba-taba. Okay. So, ating ilagay dyan. Okay. There we go. So, ating i-distribute. There. Okay. Lagyan natin dyan. Right. So, ilagay ko din yung ating, I should have my green chili. Hold on. Right. Okay. Ito ang ating chili. Okay. Ayan. Nawala sa eksena ang ating green chili. Hindi pwedeng mawala yan sa paksiw. Ayan. So, lagyan natin yan. So, ilalagay natin ang mga isda. Ayan. Ayan. I-arrange natin maigi. Ang aking pusa ay nagmamaktol sa labas. Ayan. Okay. Kalayin natin. Dami nito, guys. Okay, so ayan. So ang gagawin natin, ilagay na natin sa ibabaw. Scatter natin yung ating mga spices, luya, ayan, at ang sibuyas. Yan.
Ganyan magpaksiw si Tita Ching. This is a mackerel fish. Yeah. Ulam ko yata ito ng isang linggo ah. Right. May mapupurga tayo ng paksiw na isda. And iyan, ilagay na natin dyan. There. And the patis. Lagay na natin. In the suka. It's just like a one-pot recipe, this one, guys. And of course, the hot water. Hot water na ilalagay ko, guys. Lagyan ko ng medyo madami-daming, gusto kong may sabaw ang paksiw. Gusto ko yung sabaw ng paksiw eh. Ayan. Baka naman ang labas nito, sinigang na sa dami ng tubig ah. Baka magiging sinigang na mackerel. Okay, so yan guys. Naghalo-halo na lahat dyan. So ito guys, isasalang ko na. Ayan, isalang na natin. Isindihan ko na ang ating kalan. Okay. So, just keep in there. Pabayaan lang natin kumulo. And then, babalikan natin guys, siguro about, I'll say about 10 minutes. Kasi madali lang naman maluto ang fish, diba? Okay, so, we will be right back guys. See you in a bit. Mustahin natin ang ating paksiw. Yan. Kumukulo na siya. Right, look at that. Ang ating paksiw na mackerel. Sardines mackerel. Ito po yung fish na ginagawa nilang is sardinas. Tikman ko lang guys. Wow. Lasang mackerel talaga. Sarap. Alright guys. Luto na ang ating paksiw. Ayan. At ayan, halina kayo guys, kakain na tayo. Hindi ko na siya ililipat sa isang lalagyan. Diyan na lang siya. Okay guys, so guys, maraming salamat po ulit sa inyong panunood sa ating paksiw, mackerel paksiw episode.
Ayan, maraming salamat talaga guys. Ayan. So, hanggang sa muli guys, see you again tomorrow in my premiere. 1 a.m. Pinas time, 6 p.m. UK time. Araw-araw po yan. So, see you guys. Bye! Girl, you write nothing else. We can hear our sounds. It's all about yourself. Every time there's a boy, there's a girl every time. Even though it's like, please don't help me.